A few moments later. At the moment, guys, ito yung ano dito sa amin, baha na sa loob ng mga bahay. Nawa dyan, hararom garo dyan. Si TV ko iki. Grabe ang baha, guys. First time kong naranasan to dito. Laog na po. Wala, isipin na ko ang gamit ng gano'n. Pigtaraas-taas lang. Sa ate po, nag-inutan na tamay aki. Story. Basa naman. Pataas pa ng pataas po ang ano baha.